Hi, American Las here, and today let's talk about some basic camera settings for video. So whether it's a school project or gusto mong videohan yung bakasyon nyo one weekend or you're trying to be a professional, it's very important na malaman mo ang basic camera settings for video. Kasi spoiler alert, you will never make it using that automatic mode. So quick disclaimer lang, filmmaking is a way of expression. So talagang walang solid rule. At pwede mo silang labagin anytime you want basta alam mo yung purpose. So the purpose of this video ay para dun sa mga nagsisimula pa lang and trying to mess up with those manual settings, okay? So if you're a professional and you're watching this, okay, thank you. But if you're starting out and you're trying to learn the basics, this one's for you. So let's start. First things first, dalawang bagay muna ang dapat mo malaman. Number 1, the resolution. Number 2, the frame rate. Keep me where the light is, keep me where the bright is. To left. If your camera can shoot 720, 1080, 4K, 6K, 8K, ikaw ang bahala dyan. Depende yan sa camera mo. At depende rin yan sa pang-edit mo. Kung i-edit mo to sa lumang laptop or lumang PC, medyo mahirapan yan sa mga higher resolution. So for this video, let's settle for 1080p. That's what we consider high definition nowadays. So we can go with 1080p. But if you want to go higher, it's okay. And next will be our frame rate. Frame rate. Ano ba ang ibig sabihin ng frame rate? Yung videos na napoproduce ng camera natin, it's made up of a lot of pictures. Sunod-sunod na pictures yan. And pag pinlay mo, yun yung motion picture or pictures in motion. At yung mga pictures na yun, ang tawag doon, technically, ay frames. So, you get what I'm heading? Frames per second means kung ilang pictures yung kukuhanan ng camera mo every second. Okay? So, yes, your camera can shoot 24 frames per second, 30 frames per second, 60, 120, 240, 1000, kahit ano pa yan, napakadaming option ng camera mo. Pero ano nga ba ang dapat mong gamitin? Again, we can make a video on when to use which frame rate, pero on the purpose of this video, I'm suggesting the standard. What we consider will be the most natural looking and kung ano yung karamihang ginagamit ng mga professionals. So, set that to 24 frames per second. So now you have your solution set at 1080p at nakaset na din ang iyong frame rate into 24 frames per second. Makita mo yan sa display mo, 1080p 24 fps. So you are ready to go. So if you will be shooting a scene at kailangan tuloy-tuloy yung shoot mo, etong dalawang bagay na naset natin ngayon, pwede mo na itong hindi galawin throughout your shooting day. But the next things na pag-uusapan natin sa video na to will be magiging malikot. Ito yung pinakamadalas baguhin. So the next things na pag-uusapan natin, ang masasabi ko na pinakamalikot, ito yung pinakamadalas baguhin during the shoot. At ito ang tinatawag na exposure triangle. Keep me where the light is, keep me where the bright is. To left. Triangle kasi tatlong bagay sila. And exposure triangle dahil nakaka-apekto silang lahat sa exposure ng shot mo. So these three things, may apekto sila lahat sa exposure, pero at the same time, meron silang kanya-kanyang epekto individually sa look ng kuha mo. So ang pinag-uusapan natin ay shutter speed, aperture, and ISO. Ito ang tinatawag na exposure triangle. So the first thing na pag-uusapan natin ay ang shutter speed. Excuse me kung naririnig niyo yung aso ng kapitbahay namin. So the first thing na pag-uusapan natin ay ang shutter speed. Ang shutter speed, makikita mo yan sa display mo represented by a fraction. 1/30, 1/50, 1/100, kung ano man. At kung basahin natin yan, ay fraction of a second. So, 1/50th of a second. Okay? Ganun sa basahin. So, ang shutter speed, ang epekto niya sa look ng shot natin ay ang motion blur. So, makikita niyo, if I move my hand, meron siyang blur. Diba? Iyan ang tinatawag nating motion blur. So, ang nakaka-apekto dyan ay ang shutter speed. Ngayon, alam mo na ibig sabihin ng shutter speed, alam mo na epekto ng shutter speed, alam mo na paano basahin ng shutter speed. Ano nga ba ang isaset nating shutter speed para mukha tayong professional? So, the basic rule for this ay double your frame rate.
Now that we're shooting on 24 frames per second, you can set your shutter speed at 1/48 of a second. If your camera allow you to do that exactly at 1/48, great. Pero kung hindi, most of the cameras today, hindi. You can set that sa closest shutter speed. So now nakaset ako at 1/50th of a second. That is the most natural looking shot na makukuha mo. Sabi ko nga, pwede nating i-break yung mga rules na to, pero with the purpose. So kung gusto mong taasan yung shutter speed mo, crank up the shutter speed. Makukuha mo yung mga choppy shots. Kadalasan ginagamit yon sa mga action scenes. Pag gusto mo maging mas ma-action yung shot, medyo sineset nila yung shutter speed sa higher shutter speed. 1/120th per second. Ganun. Alam ko ganun yung ginamit sa Saving Private Ryan. High shutter speed yun. Recently naman, may nakita ako isang filmmaker. Sabi niya, yun daw mga Sony cameras today ay merong capability to shoot at 1/10th of a second. Sobrang nun, motion blur nun. So, ikaw, depende sa'yo. Sabi ko nga, expression. Sabi ko nga sa art na to, you can do what you want, basta alam mo kung ano yung ginagawa mo. Pero now, let's take to 1/150th of a second. Okay. So, next thing will be our aperture. So, the next on the list ng ating exposure triangle ay ang tinatawag nating aperture. Makita mo yan sa display ng iyong camera expressed by a 2-digit number prefixed by a letter F. So, F 2 point something, F 3 point something, yan. Yan tinatawag nating aperture. And that is heavily dependent sa yung lens. So, makikita mo kadalasan sa harap ng lens mo nakalagay kung ano yung aperture niya, kung ano yung f-stop niya. Ito yung ginagamit ko ngayon, nakalagay sa harap ay f1.4. So, sa setting ko, manually, pwede ko magpunta hanggang f1.4. Ano nga ba ang aperture? Ito yung closing or opening ng lens mo. So, the lower the number, mas open yung lens mo. Let's say, f1.4. Ito yung f1.4. f22. Ito yung f22. Okay. So, in a very simple way to explain this, the lower the number, mas bukas yung mata ng camera mo. Okay? So, ano naman epekto nito sa shot mo? Ang direktong epekto ng aperture sa shot mo ay ang pagka-blur ng background. Now, nakaset ako sa f2.5. So, ganyan ang pagka-blur ng background ko. If I set this at f1.4, tingnan nyo. Kita nyo kung gaano ka-blurred ako in reference sa ating foreground. Diba? Okay, balik tayo sa f2.5. So ngayon, alam mo na ano yung aperture. Alam mo na din kung ano nagagawa nito sa shot. Ano nga ba ang tamang aperture na iset? I would say, wala. Walang specific aperture na isasuggest ako sa'yo kung ano ang tama o mali. Depende sa'yo kung anong gusto mong iset na aperture. That's it. So, 2 down, 1 to go sa ating exposure triangle at iyan ang ISO. So, ano nga ba yung ISO? ISO, ito yung digital enhancement ng iyong exposure. Makikita mo yan sa display ng camera mo. Nakalagay dyan ISO, and it could go as low as 100 up to 1,600, 3,200, 6,400, sometimes even higher. Ano yung nagagawa nito sa shot? So, ayun nga, digitally, ini-enhance niya yung brightness ng shot mo. So, halimbawa, nakaset na yung shutter speed mo, nakaset na din yung aperture mo, pero kulang pa din, nadidiliman ka pa din. Wala ka nang magawa, ayaw mo nang galawin yung dalawa na yun. Para sa akin, ito yung last resort. Pwede mo nang galawin yung ISO mo. Ang magiging epekto lang nito sa shot mo ay digital noise. So, to test this out, iset mo yung camera mo sa ISO 100. Tapos, iset mo siya ng mataas, let's say, 3200. Makikita mo, dun sa 3200, may noise na. And if you would go even higher than that, let's say, 6400, and doon na kadalasan nagbe-break yung shot ng cameras natin. By break, I mean, mapangit na, hindi na siya magagamit talaga. And with that, kailangan maging sobrang ingat natin sa paggamit ng ISO. Kung yung shutter speed, pwede mo siyang galawin
depende sa expression mo. Ganun din yung f-stop, depende din sa'yo kung paano mo siya gagamitin or kung kailan. Para sa akin yung ISO, dapat dito tayo maging sobrang maingat. Kasi wala naman siguro magseset ng 3200 dahil gusto niya makakita ng digital noise, di ba? Parang ito yung merong pinaka-negative effect sa ating tatlong nabanggit na setting sa ating camera. And that concludes our today's episode on basic camera settings for video. Sorry kung hindi ko na tinuro kung paano ang pag-operate, paano ang pagbabago ng mga settings na to. I intentionally wanted to make this video applicable for any camera brand, camera model. And kung naghahanap kayo ng mga tutorials, how to change the settings on your camera, I'm very sure na nandyan yan sa manual ng camera nyo or makakahanap kayo ng ibang video sa YouTube teaching you how to do just that. Sana na-enjoy nyo tong video na to. Sana meron kayong natutunan. Meron ako na-share sa inyo na makabuluhan. Kahit papano, sana meron kayong napulot. At kung meron kayong tanong, kung meron kayong gusto pang malaman about this episode, please leave it on the comment box below. I would be very, very happy to help. Kasi naalala ko nung dati, nung high school ako, first time kong magta-try ng manual setting sa video sa camera na hiniram ko sa kaibigan ko. Wala akong nakita noon ng Filipino teaching this stuff. Kailangan pa talagang duguin yung ilong ko that time para lang matutunan ko. And I'm so happy to make this video ngayon. And sana makagawa pa ng iba pang videos like this in the future. So, if you liked this video, please hit that like button, comment below. So guys, thank you for watching. Please consider subscribing. Follow me on Instagram, on Twitter, on Facebook. See you on my next video. And take it easy. Hi, hello po. Nagtatry po ako maging YouTuber dito. Welcome sa barangay namin. Shout out po. Next on the list. Wala po kaming aso sa bahay. Yan po ay aso ng mga kapitbahay. Next on the list, bago pa tayo abutan ng dilim. Next on the list,